Your chinilas na gano'n. Guys, alam mo. So yun mga kasapot, papunta tayong Pakalat River. Ayan, dito matatagpuan sa mga terrain. Ayan yung mga kasama natin. Si Ante, oh. Ayan. I love it. Ayan yung mga bata na kasama natin. Si Juanita kasama ko rin. Ngayon nyo lang makikita sa vlog ko to. Si Madam Juanita, siya yung taga-edit ng aking mga vlog. Ayan, so drive muna tayo. Ayan. Dito mo lang matatagpuan yung barko sa gitna ng kabukiran. Kamaisan. Ayan yung barko, no? Si Manante. GG Farm Resort. Ayan. So yun yung mga kasama natin. Sila nauna na sila habang sinusundan natin. Ito yung mag-asawa. I love it. Welcome to Pakalat. Ganda. Yes, I love it. Dito matatagpuan ng magandang fresh water. Ah, Mablabas ito. Pilas? Kasi ayos ta. Dalawa. Ganda oh. Oh. Ano pang maibaga mo dito sa pinuntahan natin, Nay? Mete oh. Yung may amats ka tapos dito ka maliligo, sarap. Oh. Oh. Ganda oh. Malalim din. Ganda. Oh. Kapay ba ay bilas, hindi mang mangyari. Ganda. Ayan, prepare muna tayo mga kasapot. So ayun mga kasapot, salamat kay Auntie Iyang. Siya yung nagbigay ng pundador sa amin. Ayan. Ito po yung Ayan, yan si Auntie Iyang ngayon oh. Isim. Ayan. Ayan. Ay, Auntie Iyang, siya yung nagbigay sa amin nito. Siya yung may sala rin kaya hindi ako pumasok sa araw na to. Nang dahil dito. Hello. Tapos, oh. minsan lang ito mga kaibigan. Ayan. Mag-iihaw tayo ng Tilapia. baboy, tilapia, tapos bangus. And si Bilasco kasama kong magluluto. Ayan. Ayan. So, birthday. Ay, sakto. Birthday pala nung anak ni Bilasco. Ayan. Tulog na tulog. Ayan. Happy birthday. Ito yung asawa niyang maganda. Oh, ito yung asawa niyang maganda. Joy, I love it. Ayan, tara, mag-ihaw na kami. Ha? Ayan, maliligo si Uno. Happy nak? Happy? Aba. Sige, ligo na. Ito na, dali. Run. Lo. Ang ganda.
may okasyon kahapon, so sinabay na rin namin maghugas ng mga pinaggamitan and kaya kami dito. Pilas, ready ka na ba maghugas? Ang dami. Ayan, maghugas kami. Sinimulan lang ng aking bilas ang paghugas ng kasirola. Lahat yan, ginamit kahapon. Na natin ang Ulo. silid ng uling. Pakalat-kalat. Oo. Hoy. Ang nag-i-edit niya si Joan. Oh. Pagtutugtong-tugtong. Ayan. Hindi na lang at magbabaga na to. Sisimulan na namin ang paglilinis ng isda. Sama ko si Bilas. Ayan. Naligo na dahil malakas may hangover daw. Ang patanggal lang ang uber. Ayan. Maglinis muna tayo. Dito lang kayo sa gilid uno ha, malakas ang anod na. Maglinis sa isda. Sisa ng bilas. Ayan, tilang ni. Come here una. Your chinelas. Galing mo. Your chinelas. Galing mo. Slippers. Ang alam mo. Isaltik talaga. Kumalalim dyan. Diyan lang kayo. Baan dito eh. Ang pangit. Ang pangit daw dito, sabi ni Uno. Baliktad ni Uno Tatay. Nakita siguro yung pinakabaliktad When na. slow motion ko ah. Napiksa muna yung Ate Agos na. We can do this anymore. Madulas ka dyan. Ha? Yan, kita. Awan na, pagandar na eh. Umalis na eh, umayab. Madulas ka dyan, madulas ka. Ayaw mo na? Pagka-straight na ako, mag-chinelas ko. Huwag ka mag-slippers na. Maputek. Kapag mabutik, ang ganda. Ano yung slippers mo na? Maaagos. Aagusin. Punta doon yung slippers. Punta doon yung slippers. Tanggalin mo. A few moments later. Kapit na maluto tong inihaw na tilapia. So isusunod natin itong inihaw na bangos. Ito yung kanin. Ito yung kanin. Uy, malapit na. Kumukulo na. Ayan. Dito sa gilid ng ilog. Ayan na, pinagpuputol na namin. Nandun. So ito rin yung sinigang. Magsisigang daw kami na para may sabaw. Ayan. Ayan na. Mamaya pwede na to. So ayan, luto muna tayo dahil marami pa tayong lulutuin. Ayan si Uno, siya yung taga-bigay sa akin ng kahoy. O, di ba? So ipag ng anak ko, akin na. Lagay natin dito. Sige, kaya mo yan. Sige. Walang imposible. Sige. O, lagay mo na dyan. Okay. Very good. Oh, sipag talaga ng aking anak. Ayan, naka-lollipop pa yan. Goods na, boss? Pinutol-putol mo na rin, boss? Ha? Okay.
Simulan ng kaligayahan mamaya. Si Jerben. Kamusta dyan, Ben? Ha? All goods. Uy. Sarap ka. Din. Sinigang. Kaldo. Sinigang. Pabusog man mong sura eh. Mana na to, kaya kaldiro. Ayan. So, ayan. Prepare muna tayo mga kasapot. Mamaya simulan ng kaligayahan. Yung kanin pala natin. Luto na. So, luto na yung kanin. Linain na lang. So, ayan. Luto muna. Yan, tinuluan na ng mantika para sigurado kasi kahapon nagmantika rin yung kamao niyan. Ayan. Para mabilis. Ayan. Tuwang-tuwa ka na naman. Ha? Mabubusog ka na naman. Sugat ako natin. Sugat. Okay na. Come on. Kapay na. Tanga-tanga naman natin ang racing. Gunggong. Pagkas dito. Ay, tanga. Ingat-ingat. Yan, malapit na maluto. Takam na ako. Balinan si Degan. Bisinak pa din, madati mariri na ako. Bigangan. Oh, malapit na nak. Wait lang. Busog ka. Gutom ka na? Opo, tapos ang spicy kinakain ko. Ha? Spicy. Spicy. So, konti na lang nak. Get mo yun oh. Get mo yung paglagyan. Yung white. Ano yung white? Yan oh. Ito, Opo. lady. Opo. Saglit. Sabay ko sa purple. Sus. Accept na. Saglit. Sabi ko.